wala nang i-explain kasi kakalimutan niya na ito magmula ngayon. Sobra nang binigay nitong pagpapahirap sa kanya at sakto na yon para maging manhid siya. Pinagkatiwalaan niya ito ng buong buo. Pati katawan niya binigay niya para lang hindi na ito maghanap pa ng iba. Mali ang nasa isip mo kasi hindi ko siya hinalikan. Pilit ko naman siyang nilalayo sa akin kaya lang huli na dahil nakita mo na kami sa ganong posisyon. Naabutan mo kaming ganon at inaalakala mo na nagalikan kami? No, mali ka. Huminto siya sa labas ng bahay ni James. Di niya pinansin ang sinabi ng lalaki. Pumara ng taksing kay Hinto lamang. Ma'am, asawa niyo ba yung lalaking humahabol? Tanong ng driver habang umuusad ang sasakyan. Napakunot ang noon niya dahil sa tanong ng driver kaya napasilip siya sa bintana ng taksi. Naawa siya sa boss niyang tumatakbo at pilit na humahabol kahit na malayo ng agwat ng distansya nila. Alaysa! Dinig niyang sigaw ni James parang sinaksak ng paulit-ulit ang puso niya. Sobrang sakit lang dahil di niya binigyan ng chance ang binatang magpaliwanag. Pero dapat nang yun dahil sa ginawa nitong panloloko sa kanya. Wala siyang oras para makinig sa mga panlolokong sasabihin pa nito. Bilisan niyo na lang hong pagmamaneho. Utos niya sa driver. Nakakasama sa batang dinadala niya ang sobrang stress. Kaya't sumandal siya sa backseat at inirelax ang isipan. Babalik siya sa probinsya nila. Sa lugar ng lola niya. Miss na rin niya ito at matagal nang dito nadadalaw. Ma'am, di naman sa nangyayalam ako pero may tampuhan ba kayo ng asawa mo? Pambasag sa manaw tawing kawit tahimikan. Inihilig niya ang ulo sa bintana at di sumagot. Ahay ang pag-usapan ng bagay na yon. Pasensya ulit ma'am ha, pero may tanong ako. Ulit na naman ito. Walang gana siyang sumagot. Ano? Kung may tampuhan po kayo ng asawa mo o alitan, wag mong idaan sa pag-alis. Hindi yun nakakatulong para makalimutan mo siya bakit di mo subukang makinig muna sa kanya? Minsan ibaba rin po natin ang pride na meron tayo kasi nauwi yan sa mag-asawang naghihiwala Hindi ka ba naawa sa kanya kanina? Kasi bilang lalaki rin ano, masakit din sa dibdib namin, hindi pinapakinggan yung side namin. Hindi lahat nasa inyong mga babayang pabor. Tinitiis lang namin ang mga salitang binibitawan ninyo kahit nakakasakit na. Kasi hindi namin pinapakita nasasaktan kami sa harap ng mahal namin. Ganyan din kami ng no, misis ko noon nakita niya ako may kasama ibang babae kahit na ay nihatid ko lang sa bahay nila kasi naliligaw. Umalis ang misis ko noon at umuwi sa kanila dala yung anak ko. Sinundan ko siya at ilang araw nang hindi niya ako pinapansin pero pilit ko siyang sinusuyo kahit na hindi niya ako pinapansin. Nagpaliwanag ako kahit na wala sa kanya lahat ng mga sinabi ko. Hanggang sa may aksidente yung dumating. Na-curious siya kaya nagtanong siya ulit sa driver. Anong aksidente? Sililiapan siya nito sa si rearview mirror. Inatake ng mataas na lagnat ang anak ko, kaya kaagad namin siyang dinala sa ospital. Sobrang pag-alala ng asawa ko noon kaya niyakap ko siya. Umiyak lang siya sa balikat ko kaya sinabi ko sa kanya kahit kailanman, hindi ko sila iiwala ng anak ko. Kahit saan pa sila, pupuntahan ko. Naantig ang puso niya doon sa sinabi ni Manong Driver. Sana ganyan lang kadali, magbayad Manong. Tuon niya. Mahirap pagpatawad oo, pero bakit di masubukang pakinggan ang panig niya? Kung mahal ka talaga niya, ipupuntahan ka kahit saan ka pa. Sana naman magkita na ulit kayo. Mapatawad mo na siya. Yun lang ang huling sinabi ni Manong Driver na makahinto nang makahinto ng sinasa kanila at ilulungan sila sa kanyang bagahe. Nagbayad na siya at nagpatuloy na papasok sa eroplano. Bago pa lumipad ang eroplano, may narinig siyang bulto na lalaking pamilyar sa kanya. Gusto niya mang pero huli na dahil lumipad na sa impapabay ng eroplano. Sa huling sandali, nasulyapan niya ang lalaki naging dahilan ng kanyang pag-alis, ang boss niya. Nasa gilid lang siya ng bintana kaya kitang kita niya ang nagmamakaawang sa si James na papasukin sa aeroplano na pili tinaharangan ng mga bodyguards dahil di na pwede. Pumatak ang luha sa kanyang pisngi habang nawawala na sa kanyang pananaw ang presensya ni James. Sana totoo yung sinabi ni Manong na sana may pag-asa pa. sa niya sa kanyang isip? Kailangan kong punta na mag ko kaya hayaan mo akong makapasok sa eroplanong yan. Kundi mawawalan ka ng serbisyo. Madiing banta niya sa security na pinipigilan siyang makapasok. Hindi talaga pwede sir. Papalis na eroplano at wala nga ako kayong dalang tiket oh. Saad pa ng isa. Sa kakamadali niyang maabutan si Liza sa airport, hindi siya nakakuha man lamang ng tiket. At ngayon wala siya magawa kundi ang tingnan na lamang ang kalilipad lang na eroplano sa iyong No, this can't be. Sigaw niya sa iritasyon. Kumala siya sa pagkakakapit ng tatlo sa kanya at galit na umalis sa airport. Pinandar niya ang kanyang sasakyan at pinausad hanggang makarating sa pan ni Clinton. Ayaw niya pa man din puntahan ito pero no choice. Naabutan niya ang kaibigan kasama ng babae na kayuniform pa na pinagsalina ng alak. Uminit ang ulo niya dahil nadagdagan na naman ang dahil sa nakita. Hindi sa nakingialam pero maritong ginagawa ng dalawa. She's a student and you're a freaking teacher. What the hell did you do? You take advantage of this girl? patanong talong niyang sigaw na iminwestra sa dalawa. Ang kamay para sabihin sila ang tinutukoy. Yes, wala silang masamang ginagawa pero ang pangit naman pakinggan ng isa sa mga psycho niyang kaibigan may issue sa scandal between student and her teacher, di ba? You woman, get out! Utos niya sa babae. Dito na kinig sa kanya na pamayangan lang siya. Tinaasan pa ng kilay. Excuse me? Sino ka sa akala mo? Matari na saan ito sa kanya. Get out, bitch! Hindi ka kasali sa pag-uusapan namin itong lecturer mo. Malamig niyang tugon. At bakit ako maniniwala sa'yo? Tumiim ang bagang niya dahil sa sobrang inis. Pinigilan niya lang masigawan itong babaeng to. I am James Delevigne the CEO of many branches, and if you're talking that shit, I will slice your head off. Now get your things and leave this damn condo. Stop treating her man. Saan ng kaibigan niya? Balik ka na lang dito mamaya. May pag-uusapan lang kami. Tugon nito sa babae. Nang makaalis ng babae, doon na siya nagsalita pa. Samahan mo ko. Babawiin ko ang sekretarya ko. Panimula niya. Tumayo siya at kinuha t-shirt sa couch at isinuod. Ininom muna nito ang alak sa baso bago sa magot. Bago yun na. Ikaw magahanap sa sekretarya mo? Kailan pa? A while ago, she left my house and I need to get her back. Where is your sexy Terry, by the way? Bohol province. I need your helicopter. Diretso niyang saan. Marunong ka ba mag-drive? He let us This man is so talkative. Bagay lang sa kanya ang pagiging teacher nito dahil matanong. Ikaw, point yourself. Why me? Bakit hindi? Ikaw lang naman may ari ng helicopter na yun, kaya ikaw na magda Walang magawa ito di magpunta sa banyo at maniko. Habang naghihintay siya, kinuha niya sa bulsa ang dalang pregnancy test. Labis niyang pinagsisiyan ng pag-alis ng dalaga habang daladala ang bigat ng dibdib. Ayaw niyang ma-stress ito lalo na ngayong buntis at bawal niyang sobrang pag-aalala. Kaya pupunta niya ito at hihingi ng sorry. What's that? Naikuyom niyang hawak na pregnancy test at tinago yun sa bulsa. Let's go, utos niya. Sabay sila nagpunta sa rooftop at nandun nga nakaparada ang helicopter nito. Tinted ito kaya hindi na siya nagsuot ng pantakip sa tenga. Why are you chasing her? Do you love her? Pagbasag nito sa katahimikan. Mahal niya na nga ba ito? Sa ilang babaeng dumating sa buhay niya, iba si Liza. Di niya alam ba't lagi niya itong hinahanap. Susunduin mo ba siya dahil bunti siya at ayaw mong lumaki ang anak mo ng walang ama? O babawiin mo siya dahil mahal mo na? Di agad siya nakapagsalita sa mga katanungan nito. Anong di mo alam? Dapat alam mo, to. Saad pa nito, sabay tawa. I don't know why she's always in my mind. She changed my beast mode into poppy and good pet. Every time she smile or laugh, my heart insanely beats fast. Hoping that I'm the one who can make her smile like that. And I don't know why I'm here, sitting in this helicopter and chasing her. Tugon niya habang inaalala ang mga pagsasama nila ni Liza. Should I call for reservation? Okay then. I'm a certified crazy man cause the girl is the reason why I'm crazy like this. He bitterly smiled. Huminto sila sa malaking field. Nagpaalam na siya kay James sa at ng muli ang cellphone kung nasa nang saktong lokasyon ni Liza. Ilang lakanan lang nasa tapat na siya ng sinasabing address. Thanks to Google Map. Tering niya ang dalawang palapag lang ng bahay na gawa sa purong kahoy. Maraming nakapalibot ng mga halaman sa kanilang bakod. Di pa kanya na itaas ang kanyang mga kamay pero kumatok. Kinabahan na siya. Kumugot siya ng malayang mapaghingat sa katinapangan ng loob. Relax, James. Napatigil siya ng may batang babae na nagbukas ng pinto at kunot siyang tinignan. Um, hi, sweetie. Bati niya. Dito nagsalita kaya yumuko siyang bahagya dahil maliit lamang ito sa kanya. Nasa age 9 lang to sa tensyon niya. Sino po kayo? Iha, sino yan? Mas talo siyang kinabahan ng may matandang babaeng lumapit sa bata at kagaya nito hindi rin naganda kapag salita. Sinusuri ang kanyang pagkatao mula ulo hanggang paa. Napalagok siya ng sariling laway. Good afternoon, ma'am. I am, um, James, Liza's boss. May I ask if she's here? Boss niya, ikaw? Tumango siya. Yes po. O siya, halikan at pumasok ka muna. Diyan, pakitawag ang ate mo sa itaas. Ang ganda ng pagkakaayos ng bahay, kahit simple lamang to sa labas. Pero yamanin ang loob. Mga kagamitang halos gawa na sa antikat, may mga nakasabit na medalya sa mga patimpalak. Sa bawat gilid, umupo siya sa matigas na upuan na gawa lang din sa kawayan. Napalingon siya sa matandang babae nang tumikim ito. Hindi ko sinabing maupo ka na, iho. Napatayo siya sa sobrang hiya at napakamat sa ulo. Pasensya na. Maupo ka, iho. Saad nito. May pagka-ancientong matanda kaya maingat siya sa kanyang mga galaw. Baka na naman siya. Bakit ka nandito at anong kailangan mo sa apo ko? Diretso ang nito. Nilawagan niya ang necktie sa to Kim Gusto ko lang po sanang hingin ng permiso niya na... James? Napalingon siya sa babaeng kabababa lamang ng hagdan. Dito makapaniwalang nandoon nga siya at di namamalik mata. Nasa kalagitnaan pa siya ng pag-aayos ng kanyang dalang mga damit nang pumasok doon ng batang sa dyan. Teh, may lalaki doon sa labas, pinapatawag ka. Yung lalaki sa sala, guwapo, moreno, matangkad sa brusko. Kung di ka nabingin ng pagkakarinig, boss mo ata yun eh. Ay basta, ewan, ano kailangan basta puntahan mo na lang doon? Yan ang pamangkin niyang sa si Jen. Ayaw sa paulit-ulit na pagtatanong kaya detalyado kong sumagot. May pinagmanahan din tong batang to eh. Mana sa atin niya masungit din. Di na siya nagtanong pa dahil di naman to sasagot sa sunod na tanong niya. Sige, labas ka muna. Magbibihis na ako saglit. Pilit niyang initian ng pamangkin kahit na naghalokip-kip siya sa mga katanungan kung bakit nandito ang boss niya. Kinuha na lang niya ang towel sa cabinet, saka kumuha ng para sa damit pati pang ibaba. pumasok siya sa malit lang na banyo at naligo. Dalawa palapag lang ang bahay ng kanyang lola. Purong kahoy ang narang kaya di basta-basta inaanay. Ilang dekada na lang din tong nakatayo pero ganun pa rin. Walang kupas ng bahay. Walang pinagbago. Nakadagdag pang akit pa rin sa labas. Tingnan. Lumabas siya sa ino pa ang silid na nakashort at manipis lamang na sando. Tinutuyo niya ang kanyang basang bohok gamit ang tuwalya. Ang ilang hibla ng butil hindi makawala na pumaibaba sa kanyang leeg hanggang sa kanyang dibdib. Ilang hakbang na lang pero tumigil siya na makita ang bulto ng lalaking tinakasan niya. Nakipag-usap sa kanyang lola ang binata. Samot saring emosyon ang kanyang nararamdaman ngayon. Hindi niya tuluyang may hakbang ang kanyang mga paa. Pawaba sa hagdan. James? usal niya para klaruhin. Baka namamalik mata lamang siya o nag nason. Mas lalang bumilis ang tibok ng puso niya nang lumingon ang binata at saka siyang initian. Gusto niyang maiyak sa saya dahil sinundan siya ni James. Pero hindi niya pinahalata. Baka nag-assume lang siya. Anong ginagawa mo rito? Paano mo ako nasundan? Tsaka bakit alam mo ang address ng lola ko? Sunod-sunod niyang tanong. Napabaling si Liza sa lola niya na ang ang atensyon nila. Jen, halika apo, tutulungan mo si lola. Diligan ng halaman. Kailangan na yun puntahan at diligan para sumiglang ng lalat ng dahon. Agad naman sumunod si Jen sa utos ng kanyang lola, kaya naiwan silang dalawa ni James sa may sala. Parang may ibig sabihin si lola doon ah. Mahinang tawa ni James. Di niya na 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 pala ito sa kanya at sa sobrang lapit na ilayo ng kanyang mukha. Nakaramdam na lang siya ng init sa lab ng bahay. Nakakaligo niya lang kanina. Pinaypay niya pa ang kanyang palad para pahupain ang init ng atmosphere sa pagitan nila. Humugot muna siya ng hininga bago humarap sa boss niya. So, panimula niya, tsaka tinignan ang mukha ng lalaking dahilan kung ba't siya nagpunta rito. Bakit ka nandito? Nakataas kilay pa niyang tanong. Seryoso ng mukha nito. Bakit mo ako iniwan? Anong iniwan? Why you left without my permission? Bakit di pwede? Iwala namang tayo. I'm just a secretary and to be my wife. Di siya agad makahanap ng salita. Kung noon, mahal niyang nababara. Ang kausap, pero bakit ngayon ayaw makisama ng mga letra? Kahit isang letra lang para makaganti siya, pero wala. Natameme siya sa mga oras na to. I have been searching for you for so long. And for the second time around, you left me, again. But please, sinapo niya ang mukha ng dalaga. Be with me. Be my wife, my future, my world till our hair turns to white. Seeing our sons and daughters build their own family. I admit that I'm a man-whore, or a womanizer. Bahala ka kung sabihin mo pero nasisiguro ko. Binago mo ako. Tinanggal niya ang pagkakahawak na James sa kanyang bisne. Tsaka matamang nakipagtitigan sa lalaki. What do you mean? gusto niya mo kumpirmahin kung pareho niya yan nang nararamdaman. Tinaas ni James ang hawak na piti na kanyang kinabigla. Paano hawak na yan kung maayos niya naman na itago sa drawer? I saw this nung time na sumakay ka sa taxi habang papalayo sa akin. My whole world crashed into pieces. I cannot leave my own world without you. In my darkest night, I always dreamed about you. Even a sight of your face so that I can find you where you are. My profession is useless. Yes, I'm a graduate engineer pero hindi pa rin sapat yun. Para gumawa ako ng teknolohiya, mahanap lamang kita. Nagmamadali akong bumalik sa bahay noon at tinanap ang lokasyon mo. Nakatrack ang device dyan sa bigay kong phone kaya nahanap kita. Dagdag pa niya. Pa, paano may papaliwanag yung nakita ko? Mali ang nasa isip mo noong nakita mo kami doon sa office. She was drunken that time and the next scene is that she leaned to kiss me pero umiwas lamang ako hindi naman talaga kami nagharikan. Kasi agad ko siyang nilailo. Sinsero ang binata sa kanya mga sinabi. Walang bakas ng kasinungalingan. Sa sinasabi ng mata niya, Liza, utos ng boss niya. Hmm, sagot naman niya. Wanna go home with me? Ikaw na lang umuwi nun. Pagod ako. Akmang tatalikod siya ng hapit ni James ang kanyang bewang para magkalapit sila. Hindi ako uuwi nang hindi kasamang anak natin. Ngumisi siya na nakakaloko sa kasamagot. Sigurado ka bang ikaw ang ama ng dinadala ko? Pilyong ngumisi naman si James. A hundred percent sure. Ako lang naman na nakakasama mo lagi. Kaya imposible may lalaking umaaligid ay eh nakabantay ako. Natawa silang pareho. Bumalik na naman ang karupokan niya dahil sa lalaking to. Binot siya ng binata papaakit sa kwarto na kaninang pinaglalagyan niya ng damit. Gusto kong makatabi ka pagtulog palagi. Kahit sa pagising ka kung laging nakikita ko, I love you. Her heart flutters when she finally heard those fast words. Hindi na siya aangal pa dal sa wakas, wala nang bigat sa kanyang puso. Tumingala siya sa binata hanggang nakaunan sa mga braso nito. But I don't. Pambabara niya. Then I will make sure you're a lovely day till you fall in love with me. James kissed her forehead. Kung ako mapunta sa mental, isasama kita. Napakulat noo siya sa sinabi ng binata. Bakit naman ako sasama? Ay, ikaw yung napunta doon. Cause you? Tilignan siya nito. Make me crazy all the time. You're the reason of my disorder. Then he leaned, capture her lips. She dipped the kiss, warm and passionate kiss. Ina ang gusto mong anak? Curious siya kaya't na itanong niya iyon. Mahinang tumawa ang binata. Kung ina nang kaya mo. Namula siya ng magtama mga mata na hindi dapat siya nagkakaganito. Pero bakit pinapalutang siya sa mga salita ni James? Isa, wika niya. Isang dosena, hindi isang dekrektarya. Kaya mo ba yon? Bakit naman ako mapapagod kung ikaw naman ang pahinga ko? Sumiksik siya sa dibdib ng binata at mahigpit naman siyang niyakap. I love you, baby. Di na siya nakasagot pa dahil kinain na siya ng antok. Kinaamagahan na gising siyang wala na sa tabi niya sa si James. Bumangon siya at naligo muna siya bago lumabas ang silid. Naabuto niya si Jen sa sala ng na naglalaro, kaya lamapit siya tinanong ang pamangkin. Saan kuya James mo? Tumigil sa paglalaro si Jen, sa kasha tinignan. Good morning, tita. Si kuya pogi po ba ang hanap ninyo? Ayun, nasa labas. Gilalo niya muna ang buhok ng pamangkin at ngumiti. Salamat. Pinunta niyang sinabi ng bata at nakita nga niya doon ang lola at ang boss niya sa my garden. Mukhang sensero sila sa kanilang pinag-uusapan dahil baka sa mukha ni James ang pagmamakaawa. Naninibago siya sa ekspresyon ng aura ng boss niya. Ngayon na lang ito nakitang halos maiyak na. Lumapit siyang bahagya para marinig ang pinag-uusapan nila. Dakilang o susero na akong tawagin pero gusto niya lang namang marinig ang pag-uusap nila. I will surely take care of her and our child. Thank you so much. Biglang nagbago ekspresyon ng mukha ni James. Yung ngiti abot langit ang saya dala ng kistap ng kanyang mga mata. Napansin agad ng dalawa ang presensya niya kaya bumati siya. Magandang umaga la, saad niya sa halik sa pisgi ng lola. Good morning, tugon niya kay James then she mounted, hubby. Magandang umaga rin apo ko, kamusta ang tulog? Tanong ng lola ang abala la, sa pagdidilig sa mga halaman. Nakatoon siya kay James kaya hindi niya nasagot ang tanong ng lola niya. Ay sus, mga bata kayo. Sana ganyan pa rin kayo hanggang sa pagtanda na. Hindi magbabago ang timpla ng lasa na matamis at kahit na lumamig na natili pa rin. Noted, Lola. Nabalik na lang siya sa uwi siya nang tapikin siya ng lola niya. Apo, huwag ninyong sasayangin ng mga panahon na magkasama pa kayo, ha? Sulitin niyo na magkasama hanggang sa tumanda kayo. Hindi gaya kung iniwan ng lolo mo pero natili pa rin siya sa puso ko. Hindi niya alam bakit sinasabi ng lola niya. Pero masaya siya dahil sinabi nito iyon. Niyakap niya ang matanda at napayak sa balikat nito. Tahan na! Kumala siya sa pagkakayakap at agad nang pinunasan ng basang pisngi. Lola naman eh, pinapaiyak mo ko. Inawakan lamang siya ng lola niya at saka nilingon sa James. Agad naman lumapit sa James sa kanilang gawi. Binigay ng lola ang kanyang kamay sa binata. Ingatan mo ang pinakamamahal kong apo, iho. Huwag mong hahaya ang may luha ng papatak sa kanyang mga mata. Ngiting sumagot si James. Opo, o oh, siya, sige. Magahanap at mamamalengkina lamang muna ako. Maiwan muna kayo rito, ha? Naiwan silang dalawa sa garden. Lutang siya sa oras na yun at walang kahit ni isang salitang lumalabas sa bibig niya. Eliza Marie, binigay sa akin ang lola mong kamay mo at pagbalik natin, pakakasalan na kita. You're not just my secretary from now on. You will be promoted as my wife. Then suddenly, a soft lips on her mouth. Ang ganda mo, bestie. Naluluhang puri nito sa kanya. Siya na nag-ayos mula sa makeup, tsaka nasusuotin ang gown. Isang fashion designer ang best fan niyang si Sandra at sikat sa buong bansa ang mga gawa niya kaya malaki ang tiwala niya sa kanyang kaibigan. Siyempre, ikaw nag-ayos eh. Inikot niyang civil chair tumarap sa salamin. Di siya makapaniwala sa kanyang nakita. Ibang iba siya sa inaakala niya gumagamit naman siya noon ng makeup pero slight lang. Ngayon ay eh, halos din niya makilala ang sarili sa harap. Tululaway ka na bes? Nabalik siya sa realidad ng pagpapanta siya sa sarili niya nang magsalita si Sandra. Yumakap mula likuran si Sandra at saka bumulong sa may bandang tenga niya. Congrats, Mrs. Delevin. Pagkasabi noon, napangiti siya. Pinaka-espesyal na araw to para kay Liza. Ikakasal na siya sa lalaking hindi niya hinangad na makuha. Akala niya kagaya lang sa mga fairy tale sa mga kwentong hindi niya kailanman inasahan. Unang pagkikita nila na James sa may party, yung gabing may nangyari sa kanila. Hindi niya akalaing mauuwi sa panghabang buhay ang nangyaring one night stand. Excuse me, nandiyan na po ang kotse sa labas? Saad ng babaeng maid? Sige, susunod na kami. Si Sandra na ang samagot. Tumayo na siya at isinuot ang mahabang gown. Ang evening wedding gown na di lang basta puti. Glow in the dark ito kapag nasa aisle na siya. Subang harap at sa likuran na may naka -ekis. Humarap muli siya sa oversized mirror. Napanganga siya dahil sa sobrang kintab ng kulay at bagay na bagay sa kanya ang kanyang suot. Let's go, Mrs. Delevingne. Naghihintay na ang future mo. Ngiting-ngiting ani ni Sandra. Tumangu lamang siya at sabay na sa nang namabas. Sa labas ng bahay, nakaparad ang puting sasakyan. Anong oras na ba? Baling niya, habang di pa siya tuloy nakakapasok, na ilang minuto na lang magsisimula na. Sagot nito at saka pinagbuksan siya ng pinto. Susunod kami. Paalam nito at saka pinunta ng driver at may sinabi to sa driver. Pero hindi niya narinig dala bala ang kanyang isip para mamaya. Sa mga oras na yon, kinakabahan siya. Ang daming aaten ng mga bisita na kasosyo ng mapapangasawa niya. Buckle up your seatbelt. Napaharap agad siya sa nagsalita. Nagtama ang mga mata nila at saka siya kinindatan. Jacob? Ano At your service. Pinanda rito ang kotse kaya't sumandal siya sa backseat. Huwag mo ulit akong kikindatan dyan baka mapatay ka ng asawa mo. Kinilig siya sa uling sinabi ng asawa ko. Tawa lang ang ginante ni Jacob sa kanya. Nasa labas ng kanyang pansin at sa kanyang kinaupuan, nanginginig ang kanyang mga kamay. Makailang ulit din siyang humugot ng paghinga para mawala ang kaba. Kinakabahan naman si James sa banagihintay ang babaeng kanyang papakasalan. Napapamumara siya sa kanyang isip dahil baka itakasi ng kambal niya para hindi masipot sa kasal. Sinipat niya ulit ang relong pambisig at limang minuto na lamang magsisimula na. Si Jacob ang inutusan na magmaneho ng sasakyan dahil ayaw niyang iba baka itakas pang bride niya. Malaki naman kahit papaano ang tiwala niya sa kambal. Tiningnan niyang muli ang loob ng simbahan. Puro beses partners at malalapit sa pamilya lamang na ang nandoon. Di makakadalo ang lola ni Liza dahil may nasikasa ito. Nandito na ang bride anunso ng coordinator. Handa ng lahat at ang bar na lang hinihintay. Sa na ipatugtog ang kanta na request ni Liza nung nasa bakasyon pa lamang sila. Napatayin siya sa pintuan ng bubukasyon at tumambad ang babaeng magiging asawa niya. Tinapik-tapik ng kakarating lamang na si Jacob ang kanyang balikat dahil naramdaman itong kinakabahan siya. Good luck twin bro. Sana maging tatlo rin ang anak niyo. Saad nito na tumatawa pa. Wish me luck brother. James was a bit nervous at the moment, staring at his girl walking on the aisle while genuinely smiling at him melt his stone heart. He admitted that he is an asshole, jerk or whatsoever you call him. Before, habang papalapit sa altar, hindi makatakas ang luha sa kanyang mata. Naiyak siya kasi mula pagkabata, pinangarap niya na makalakad sa aisle habang nakaandar ang wedding song. Sotang puting gown, dahanda ang papalapit, ang lalaking pakakasalan. At Sabay ito pa rin magkasamang pangarap nila. ay niyang matulad sa mga magulang niyang nagkahiwalay rin. Huwag kang kabahan anak, nandito lang kami para sa iyo. Sabi ng tito niya na ama ni Sandra. Nang sila makalapit kay James, tinapik ng tito Al ang braso ng binata at sinabing, Ingatan mo tong pangalawang anak ko at huwag na magmuntatang kayong paiyakin, kundi ako mismong puputol doon sa alaga mo. Natawa siya sa banta ng tito niya. Kahit joke lang yon pero protective talaga tong tito niya parang ama ng turing niya rito mula na maging magkaibigan sa ni Sandra. Tinuring niya siyang turing na anak dahil only child lang din naman si Sandra at siya na ang pangalawang anak nito. Pangako ko po yan, sagot ni James. Nilahad ni James ang kamay na agad niyang tinanggap at binitawan ng braso ng kanyang tito. Kilindatan siya ni James sa kabumulong. You're gorgeous. Thank you. Buti nilang nakablush on siya kundi namumula na naman tong pisngi niya. Pero kahit naman ganon maganda naman siya. Nagsimula na magseremonya ang pare pero hindi siya makapag-concentrate ng maayos kasi panaybolong si James sa kanya hanggang sa maglagay na nga ng singsing -sing sa kamay. Nagpalitan ng vows at promises. Saan gusto mag-honeymoon? Saan nito sa mahinang boses? Baka marinig ng pare. Sirulya pa niya ito at pinagkunotan ng noo. Gusto ko sa Spain. James said and let out a nasty smirk. Tumik him si James para kunin ang atensyon ng pare na nagsasalita pa lamang. Takabilisan na po, Father, sa I do. Kinurot niya ang tagilina ng binata dahil sa sinabi nito, Ano ka ba? I pronounce you husband and wife. You may now kiss your bride. Agad na humarap si James sa kanya at tinaas belo. Lumingon muna to sa parit sa kasinabing, Thank you, Father. Nailing-iling na lang siya dal sa kapilohan ng kanyang asawa. James cupped her face and slowly leaned forward to capture her lips. I love you, he whispered. And I love you more, she answered. But I love you most. Niyakap niyang binata at tagpalakpakan ng mga bisita. Yung iba sumigaw ng congrats. Makaripa sa maraming taon, kambal ang panganay naming laki. Jared at Jake. Sunod naming anak, kambal din, parehong babae naman. Allison at Alora. Sa nakalipas sa mga taon ng magkasama sila mag-asawa, doon niya nakita ang malaking pagbabago. Focus to sa beses at mga anak namin. Nagtagpuman kami sa one night, natapos kaman kami as husband and wife. Mas malambing pa sila sa isa't isa, kahit apat ng anak nila. Alam nila na ano man ang dumating na pagsubok, malalampasan nilang mag-asawa yon. Matuto tayo makinig sa partner natin para maayos ang problema. Huwag agad padalos-dalos sa bugso ng damdamin. Minsan nakita natin pero mali pala sa totoong nangyari. Dito na po nagtatapos ang kwentong Unforgettable Night with My Boss. Sana po ipatuloy niyo suporta ng susunod pang storya. Thank you po sa lahat. Mag-iingat po tayo palagi.